Okay, ito ang sisig natin para bukas. Ito ay naihaw. Yan. Ito may pork, may liver, may snout. Kompleto yan. So, ito ang ating sisig for tomorrow's order. Okay, iba yung sisig kasi iba yung dinakdakan eh. Para sa akin, mas matrabaho ang sisig. So, ang sisig Ilocano. Naihaw din siya. Ihaw, boiled, tapos may liver din, may pork snout, pork ears. Yan. So, yan ang sisig natin for tomorrow. Matrabaho mga kapatid. Ayan o. Ayan. Yan ang ating sisig for tomorrow. So, mga order natin. Yan. Day off ako ngayon. Kaya, yan. Pero available yung dinakdakan natin for tomorrow din. Meron pa tayo mga slot hanggang sa Thanksgiving Day. So, dinakdakan, available ito. Special order lang to, sisig. Pero, parang dinakdakan din. Pero kasi, ang sisig kasi, ibang dating eh. Mas gusto ko ang dinakdakan, simple lang. Ito ang ating sisig for tomorrow. Ayan. Matrabaho ang sisig. Ayan o. Special. Parang 3 hours kong ginawa to eh. Preparation na lang. Pagod ka na. Ayan. Okay lang yan. Okay, this is sisig for tomorrow. Dinakdakan available ha. Available sa atin. Just PM me. Okay mga kapatid. Let's go. Sisig. Abush.